Some Filipino games just show how creative we are. All we need are players and nothing else. Ang saya balikan ng ating kabataan. Kain, tulog, laro, laro, at laro. O ano, game na? Pagkabilang kong 3, nakatago na kayo! Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Hatid ay balita, impormasyon at sari-saring kaalaman tungkol sa sektor ng agrikultura sa ating bayan. Usapang Agrikultura kasama ang Department of Agriculture. Alamin ang mga hakbang ng administrasyon para mas mapaunlad pa ang iba't ibang industriyang agrikultural at pakinggan ang mga proyektong handog sa mamamayan upang mapalago ang kanilang mga kabuhayan. Usapang Agrikultura, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. May nagwawala sa labas? No, that's actually something I haven't heard for the longest time. That's someone trying to run for home in Shatong. Shatong? Ano yan? It's a Filipino game na nilalaro namin noon when gadgets and laptops weren't a thing yet. It's quite fun. Di nga, paano siya nilalaro? Well, Shatong is a Filipino traditional game that makes use of two rattan sticks, one long and the other short. The longer stick serves as the bat, while the shorter one serves as the hit. Like baseball, it has two teams. So there's a pitcher since parang baseball siya? Walang pitcher though kasi the one who will hit is the one who serves, and the other team will be scattered around the makeshift field, which normally would just be the street outside the house or a basketball court. But just like baseball made 3 marked bases that the hitter has to run through all the way to home base while shouting, "Shatong!" Yeah, shouting Shatong is a fun part, and it's what you just heard earlier. Parang gusto ko itry ang Shatong na yan ah. Tara, sali tayo sa kanila. Shatong! Namimiss niyo ba ang traditional games ng Pinoy? Relive and play them again with your children so they can experience what you did back then. Bond as a family with our much-loved Pinoy games. Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. This is a public service announcement. Maging handa sa oras ng sakuna. Para sa iyo at sa iyong pamilya, laging siguruhin, Go Bag ay nakahanda at naglalaman ng mga sumusunod. Ilang pirasong damit, ready-to-eat na pagkain at inuming aabot ng 3 araw. Personal na gamit para sa inyong hygiene. First aid kit kabilang ang alcohol, bandages, gamot sa lagnat, ubo at sipon, pati na rin ang inyong vitamins at maintenance medicines. Maglagay ng pito, flashlight, lighter o posporo. Huwag kalimutan ang mga charger o power bank. At higit sa lahat, isama ang mga importanteng gamit gaya ng inyong mga legal na dokumento, IDs, ATM o passbook, insurance at iba pa. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered from heartless communist terrorists who killed thousands and are killing thousands more. They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered for genuine peace and development. Together, victory will be ours. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service.
Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan. Kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Adong takna mahigala dinhi sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu alas 9 na sa kabuntagon mahigala. Good morning, kini si ANABELLE LAGROSAS. Mudapit kaninyo gikan ni magutlo hangtod sa alas 9:55 dinhi sa tuang panag-uban sa tuang tulumanong Government Online Friday Edition, November 8, 2024 mga higala. Ang tuang kaabag karon dinhi sa Master Control si Ariel Cadirao ug dito sa Transmitter Studio mahigala mao si Mario Mayordo. So kuyogi ko ninyo no. Samtang pod may gala paabot ta sa usa ka presidential coverage no. Makita na nato diri sa RTVM mga igala nagsugod na ang programa alang kini sa formal nga pagpirma no sa Philippine Maritime Zones Bill and the Philippine Archipelagic Sea Lanes Bill into two laws may gala. So anakaron sa Malacañang Palace mga higala. So karong taod-taod ato ni nga ikuan ninyo no kining ipabati ninyo may higala. So kining Republic Act number 12064 o ang Philippine Maritime Zones Act nagtinguha ni Maygala pag-declare no sa Philippine sovereignty and define sovereign rights over the maximum extent of its maritime zones sama sa internal waters, archipelagic waters, territorial sea, contiguous zones, exclusive economic zones ug ang continental shelf in compliance with the United Nations Convention on the Law of the Sea or UNCLOS and the existing laws and treaties mga higala. So, ang RA number 12065 or ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act mo komplemento sab kini may higala sa Philippine Maritime Zones Act aron siguro no nga maproteksyonan nato ang atong sovereignty and maritime domain by designating the routes and areas that shall be utilized and accessed by foreign military vessels and foreign registered aircraft for passage pursuant to the UNCLOS and the Convention on the International Civil Aviation or the Chicago Convention mga higala. So ato nang ipabati ninyo unyang taod-taod no. Gisugdan naman ni Maygala na unang pakigpulong na human naman no. So siguro real ato na lang sigurong kuan real no. Ipabati nato, ipakita nato aron dili ta malate no sa kining kalihukan karong adlaw ni President Ferdinand R. Marcos Jr. nining formal sa pagpirma sa duha ka mga balaodnon ang Philippine Maritime Zones Bill ug ang Philippine Archipelagic Lanes Bill. Officials led by the distinguished Executive Secretary Lucas Bersamin, as well as representatives of key development partners and stakeholders. Today, we shall witness the enactment of two priority reform measures. First is the Philippine Maritime Zones Act, and second is the Philippine Archipelagic Sea Lanes Act. We shall now proceed with the enactment ceremony. The following esteemed guests are requested to ascend the stage to stand witness as the President signs the enrolled bills. Senate President Francis Escudero, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Senate Majority Leader Francis Tolentino, Senator Sherwin Gatchalian, House Deputy Speaker Raymond Democrito Mendoza, House Deputy Speaker David Suarez, House Deputy Speaker Antonio Albano, House Minority Leader Marcelino Libanan, Representative Maria Rachel Arenas, Representative Rufus Rodriguez, Representative Raul Tupas, Representative Loreto Atcharon,
Representative Rodrigo Gutierrez. Executive Secretary Lucas Bersamin. Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Department of Finance Secretary Ralph Recto. Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla. National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan. National Security Advisor Secretary Eduardo Año. Presidential Assistant on Maritime Concerns Andres Centino. Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan. Special Assistant to the President Antonio Ernesto Lagdameo Jr. Presidential Advisor for Legislative Affairs Mark Leandro Mendoza. May we now request the President to please ascend the stage and approach the presidential table. First to be signed is the Philippine Maritime Zones Act. The President may now proceed to sign the enrolled copy. Upon signing the harmonized version of Senate Bill number 2492 and House Bill number 7819, it shall be known as Republic Act number 12064, entitled An Act Declaring the Maritime Zones under the Jurisdiction of the Republic of the Philippines. This measure declares the Philippine sovereignty and defines sovereign rights over the maximum extent of its maritime zones, including internal waters, archipelagic waters, territorial sea, contiguous zone, exclusive economic zones, and continental shelf in accordance with enclosed existing laws and treaties. Thank you, Mr. President. We shall now proceed with the President signing into law the Philippine Archipelagic Sea Lanes Act. Upon signing the harmonized version of Senate Bill number 2665, House Bill number 9034, it shall be known as Republic Act number 12065, entitled An Act Providing for the Establishment of Archipelagic Sea Lanes in the Philippine Archipelagic Waters, prescribing the obligations of foreign ships and aircraft exercising the right of archipelagic sea lanes passage through the designated archipelagic sea lanes and for other purposes. This measure complements the Philippine Maritime Zones Act in ensuring the protection of the country's sovereignty and maritime domain by designating the routes and areas that shall be utilized and accessed by foreign military vessels and foreign registered aircraft for passage, pursuant to the United Nations Convention on the Laws of the Sea and the Convention on Civil Aviation, also known as the Chicago Convention of 1944. Thank you, Mr. President. May we request the witnesses to please descend the stage. May we now invite Executive Secretary Lucas Bersamin to introduce our keynote speaker. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Thank you very much, Executive Secretary Luke Bersamin. Please take your seat. Senate President Chis Escudero, and the members of the Senate, the House Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez, and members of the House of Representatives, the honorable members of the Cabinet, our key stakeholders and development partners in this effort that we are doing to safeguard the sovereignty of the seas of the Republic of the Philippines, other distinguished guests, ladies and gentlemen. Good morning. Today we gather for the signing of two very significant laws that emphasize the importance of our maritime and archipelagic identity. The Philippine Maritime Zones Act and the Philippines Archipelagic Sea Lanes Act. With these pieces of legislation, we align our domestic laws with international law, specifically the UN Convention on the Law of the Seas, or UNCLOS, to improve our capacity for governance and reinforce our maritime policies for economic development and for national security. The first law is the Philippine Maritime Zones Act, which clearly defines the extent of our maritime entitlements and fully declares their metes and bounds in accordance with our Constitution and with the UNCLOS. This is essential in establishing the extent of our maritime jurisdiction and to ensure that our rights and duties as an archipelagic state are well defined in order that all Filipinos can rightfully enjoy the riches of our seas. Our people, especially our fisherfolk, should be able to pursue their livelihood free from uncertainty and harassment. We must be able to harness mineral and energy resources in our seabed. Maintaining the primacy of the UNCLOS and the 2016 Arbitral Award as our beacons in the maritime domain, the Philippines reaffirms its sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction in our waters. By defining and asserting our maritime zones, we project to the international community that we are staunchly committed to nurturing, cultivating, and protecting our maritime domain. The second law, the Philippine Archipelagic Sea Lanes Act, complements both our maritime and aerial policies by establishing a route system in our country's archipelagic waters and, as well, the airspace above it. The designated archipelagic sea lanes and air routes aim to facilitate safe passage for foreign ships and aircraft without compromising our national security, nor diminishing our capacity for good environmental stewardship. These sea lanes will offer continuous, expeditious, and unobstructed transit for vessels and air transport, while obliging them to comply with navigational regulations and procedures, as well as with the air rules of flight safety and protocols. We are committed in implementing these ASLs in faithful accordance with the process found in the UNCLOS, while firmly upholding the principles of reciprocity and mutual respect amongst states. The passage of these two priority bills fully demonstrate our commitment as a responsible member of the international community and our advocacy to uphold rules-based international order. In the same breath, these signal our resolve to protect our maritime resources, preserve our rich biodiversity, and ensure that our waters remain a source of life and livelihood for all Filipinos. I convey my gratitude to our legislatures for their steadfast commitment to safeguard the interests of the Filipino people. This includes the assertion of our rights as an archipelagic state while fulfilling our obligations under international law. Bringing these bills forward took incredible commitment, as these have been deliberated since at least the 15th Congress. This long journey has been led by our maritime champions in the House of Representatives and in the Senate, supported by our dedicated team of public servants, technical and legal experts, academicians, and other stakeholders. To you who have collaborated and leveraged your wisdom and expertise to ensure the coherence and the soundness of these laws, I convey my appreciation, and so do the Filipino people.
It is expected that the clarity of the extent of the maritime zones and the determination of the archipelagic sea lanes will impact domestic laws and regulations at the national and at the local level. I therefore call on all concerned government agencies and the local governments to review rules and regulations against these new laws with a view of undertaking the necessary steps for their effective implementation. As part of the 14th Congress that passed the Philippines Archipelagic Baselines Law in 2009, this matter is close to my heart because these measures prove not only our commitment to ensuring the safety and prosperity of our maritime domain, but also our firm faith in our identity as a maritime nation. It is a spirit that transcends administrations. It is an intrinsic and undeniable part of the national, the Filipino character. It is my fervent hope that with the help of these two laws, we will continue to pursue and defend our maritime interests and navigate towards a brighter and stronger bagong Pilipinas. Maraming salamat sa inyo lahat at magandang umaga sa inyo. Thank you, Mr. President. Now, may we request the President to please proceed downstage for a group photo. Sa naging talumpatan ni President Marcos Jr. ay binigyan din ito yung kahalagahan ng pagsasabatas ng dalawang kalalagdalang mga batas, itong Philippine Maritime Zones Act at ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act. Sabi ng Pangulo, sa pamamagitan ng Philippine Maritime Zones Act ay lalo nating naitataguyod yung karapatan natin sa maritime jurisdiction. Sapagkat ang layunin ng batas na ito, Paula, ay bigyang kakayahan ang Pilipinas na ganap na mapakinabangan yung ating karapatan, ganun din yung nakukuha nating benepisyo sa mga katubigan at yaman dagat na nasa ating coastal area. At sa ngayon yan, sa saligang batas at sa pandaigdigang batas, particular yung United Nations Convention on the Law of the Sea. Ang binibigyan din nga dito ng Pangulo ay yung reaffirmation ng ating bansa patungkol sa sovereign rights at committed niya tayo sa pagpoprotekta sa ating maritime domain. Isa rin sa benepisyo ng batas na ito, itong Philippine Maritime Zones Act ay makakatulong ito sa pagsubaybay sa aktibidad ng mga banyagang mga barko sa mga katubigan ng Pilipinas. Mahalaga ito upang protektahan yung soberanya ng ating Pilipinas, ng ating bansa mula sa mga illegal na operasyon tulad ng poaching, smuggling at iba pang banta sa pambansang seguridad. Sa kabilang dako, yung Philippine Archipelagic Sea Lanes Act naman, itong batas na ito ay nagtatakda ng mga archipelagic sea lanes sa loob ng karagatan. Ayun, kasama Alvin. Naputol si kasama nga Alvin Baltas. Yan po mga kaibigan ang kaganapan sa Palasyo ng Malacanang, kaugnay nga po ng ginawang paglagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Philippine Maritime Zones Act at ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act. Okay, inyong nabati may gala ang pakigpulong sa atoang Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Human niya formal nga gipirmahan nahimo ng hingpit nga balaod may gala ang Philippine Maritime Zones RA number 12064 o ang RA number 12065 or ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act mga higala nga nagprotektar ni sa atuang kadagatan, nagdefine kini sa sovereign rights over the maximum extent of its maritime zone may higala. Unya ni complement pud ning Philippine Archipelagic Sea Lanes Act nga magtugot pud ni may higala nga magamit sad ang part sa to ang kadagatan may gala nga mahimo nga ang mga foreign military vessels o foreign registered aircraft for passage pursuant to UNCLOS and the Convention of International Civil Aviation or the Chicago Convention may gala nga katugutan rasab sa ato ang kawanangan mga higala. So alas 9:28 na dinhi sa atong panag-uban sa ato ang tulumanon ang government online maminaw sa tao sa mga pahinumdom gikan ni Ariel sa atong pagbalik may gala
atuan ng pakisayran no ang lakatsap sa tuang panahon. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. This is a public service announcement. Alamin, ito ang walang pasok guide batay sa DepEd Order No. 37 Series of 2022. Sa panahong may bagyo, automatic na walang pasok for all levels sa mga lugar na may nakataas na Tropical Cyclone Wind Signal o TCWS No. 1, 2, 3, 4 at 5. Automatic suspended naman ang klase at trabaho kung ang TCWS ay inilabas sa oras na nagsimula na ang klase. Para sa mga lugar na hindi kabilang sa TCWS, ngunit nakararanas ng malakas na hangin o ulan, nakadepende kay Mayor o kay Governor ang desisyon sa suspensyon. Tandaan, sakop lamang ng DepEd Order na ito ang levels K-12 sa mga pampublikong paaralan, ngunit may option naman ang mga pribadong paaralan, state or local universities and colleges na sundin ito. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang sintomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. Curtains down, windows closed. Lights off, fan on 1. Aircon temp 25, timer 6 hours. Murang kuryente, masarap na tulog. Oh yeah! Kung gusto nyong ganito kahimbing ang inyong tulog, chill ka lang sa paggamit ng appliances. Slow breeze means cool breeze. Kaya di kailangang nasa number 3 ang fan. Ang aircon, ugaling naka-timer. Hayaang umiikot ang malamig na hangin sa pamamagitan ng pagsara ng bintana at paglalagay ng blackout curtains para sa malamig at madilim na silid tulugan. Laging tandaan, sa pagkonsumo ng kuryente, you have the power. Ho-ho! Para sa karagdagang impormasyon at energy-saving tips, hanapin ang Department of Energy sa Facebook o bisitahin ang doe.gov.ph. This is a public service announcement by the Department of Energy in partnership with the Presidential Communications Office and Radyo Pilipinas. Teka. Chill ka muna. Nag-fact check ka ba bago ka mag-react? Huwag palaging hot. Take your time to verify info and facts. Always check where, when, why, who, how, and what the facts are. Read again and verify para winner tayong lahat. Tiyakin ang katotohanan. Fake news ay labanan. This is a public service announcement by the Presidential Communications Office and the Presidential Broadcast Service. This is a public service announcement.
Maging handa sa oras ng sakuna. Para sa iyo at sa iyong pamilya, laging siguruhin, Go Bag ay nakahanda at naglalaman ng mga sumusunod. Ilang pirasong damit, ready-to-eat na pagkain at inuming aabot ng 3 araw. Personal na gamit para sa inyong hygiene. First aid kit kabilang ang alcohol, bandages, gamot sa lagnat, ubo at sipon, pati na rin ang inyong vitamins at maintenance medicines. Maglagay ng pito, flashlight, lighter o posporo. Huwag kalimutan ang mga charger o power bank. At higit sa lahat, isama ang mga importanteng gamit gaya ng inyong mga legal na dokumento, IDs, ATM o passbook, insurance at iba pa. This is a public service announcement. From PBS, Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Hatid ay balita, impormasyon at sari-saring kaalaman tungkol sa sektor ng agrikultura sa ating bayan. Usapang Agrikultura. Kasama ang Department of Agriculture. Alamin ang mga hakbang ng administrasyon para mas mapaunlad pa ang iba't ibang industriyang agrikultural at pakinggan ang mga proyektong handog sa mamamayan upang mapalago ang kanilang mga kabuhayan. Usapang Agrikultura. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga. Dito lang sa Radyo Pilipinas. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. Kini ang Government Online. Kauban si ANABELLE LAGROSAS sa Radyo Pilipinas, Cebu. Atong takna may gala alas 9:35 na dinhi sa atong panaguban sa tulumanong Government Online. May gala ning tungura ato usab nga aninaw no ang lakat sa tuang panahon mga higala. Ato ang ikauban karon gikan sa Pag-asa Weather Forecasting Center may gala ang weather specialist nga si Benison Estareja. Good morning, sir. Magandang umaga, ako po si Benison Estareja. Meron muli tayong update regarding pa rin sa ating monitor si Typhoon Marce with international na Yinxing as of 5 in the morning, araw ng Biyernes. Huli pong namataan ang sentro nitong si Typhoon Marce sa coastal waters po ng bayan ng Pasukin sa Ilocos Norte at bahagyang humina from 175 naging 155 kilometers na lamang po yung hangin nito malapit dun sa kanyang mata at may pagbugso na hanggang 215 kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo west-northwest sa bilis lamang na 10 kilometers per hour. Base sa ating latest satellite animation, asahan pa rin po ang masungit na panahon sa malaking bahagi po ng Northern Luzon. Aasahan yung malalakas na hangin at malalakas po na pag-ulan habang meron pa rin mga localized thunderstorms dito po sa may parting Southern Luzon, Visayas and Mindanao na hindi naman po directly associated kay Typhoon Marce. Samantala, yung ating minomonitor po na cloud clusters sa may Pacific Ocean ay naging isang ganap na low pressure air na po kaninang madaling araw. As of 4 in the morning ay nasa higit 1,900 kilometers ito silangan ng southeastern Luzon. Base po sa ating analysis at sa ginagalaw nitong low pressure area, posible na itong pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility po mamayang gabi or bukas ng umaga. Hindi pa rin natin inaalis yung possibility na maging isang ganap na tropical depression ito pagpasok sa ating PAR at kung sakasakali po na maging isang mahinang bagyo ay papangalanan po natin ito na Nika. At itong potensyal na low pressure air or bagyo ay maaaring makaapekto sa malaking bahagi po ng Luzon sa mga susunod po na araw. Base sa pinakauling track ng Pag-asa, inaasahan po na tutungo na dito sa may West Philippine Sea ngayong umaga hanggang tanghali ang Typhoon Marce. As a reference po kahapon, 3:40 p.m. naglandfall po ito for the first time sa may bayan ng Santa Ana sa Cagayan and nag-second landfall po ito kahapon at 9 p.m. dito naman sa bayan po ng Sanchez Mira. Sa ngayon, unti-unti nang lumalayo ito sa ating kalupaan at lalabas ng ating Philippine Area of Responsibility mamayang hapon or gabi patungo po dito sa may parting Southern China and Central Vietnam. Base naman sa intensity nitong si Bagyong Marce, unti-unti na itong humihina po sa ngayon at posibleng maging severe tropical storm over the weekend dahil pinapasok na po ito ng malamig at medyo to yung northeasterly wind flow.
And inaasahan po natin na meron pa rin mga lugar naman ngayong umaga hanggang tanghali ang magkakaroon ng mga pagbugso ng hangin kahit lumalayo na sa kalupaan. Itong si Bagyong Marce, given na yung kanyang kabuong diametro, ay nasa 900 to 1,000 kilometers. Sa ngayon po, lalo na sa mga susunod na oras, asahan pa rin po ang pinakamalalakas na hangin sa Ilocos Norte, gayon din sa northernmost portion of Ilocos Sur, particular sa bayan ng Sinait, sa mga bayan ng Danglas, Lagayan, and Tineg sa Abra, gayon din sa bayan ng Calanasan sa Apayao at sa mga bayan ng Sanchez Mira, Claveria, and Santa Pacedes dito po sa may western portion of mainland Cagayan. Meron naman tayong signal number 3 sa southern and western portion of Babuyan Islands, gayon din sa northern and western portions of Cagayan, natitirang bahagi ng Apayao, central portion of Abra, at dito rin po sa may northern portion of Ilocos Sur. Kapag meron tayong signals number 4 and number 3, possible po yung hangin hanggang 155 kilometers per hour. Posible itong makasira ng mga puno at pananim at yung mga may hinang istruktura at posible rin po na makapagpatumba ng ilang poste at linya ng kuryente. Meron naman tayong babala pa rin sa hangin bilang dalawa dito po sa southern portion of Batanes, natitirang bahagi ng mainland Cagayan and Babuyan Islands, northern and western portions of Isabela, ganyan sa natitirang bahagi ng Abra, Kalinga at buong Mountain Province. At meron pa rin tayong signal number 2 sa northern portion of Ifugao, northern portion of Benguet, natitirang bahagi ng Ilocos Sur at hilagang bahagi ng La Union. Asahan natin kapag merong signal number 2, possible yung hanggang 85 kilometers per hour na lakas ng hangin, kaya medyo delikado pa rin po ito lalo na po sa mga pananim at saka sa mga may hinang istruktura. At meron naman tayong mga signal number 1 or hanggang 55 kilometers per hour na taglay na hangin sa mga susunod po yan na oras sa natitirang bahagi pa ng Batanes, rest of La Union, buong Pangasinan, natitirang bahagi ng Ifugao and Benguet, rest of Isabela, gayon din sa Quirino, Nueva Vizcaya, northern and central portions of Aurora, sa bayan ng Karanglan sa Nueva Ecija, at sa mga bayan din po ng Santa Cruz and Candelaria dito po sa may northern Zambales. Sa mga susunod po na issuances natin, possible po na mag-downgrade yung ating mga signals number 4 into number 3, number 3 into number 2, and so on. At posibleng matanggal na rin po yung mga wind signals number 1 natin. Eventually, yung mga nasa southern part ng northern Luzon sa mga susunod po natin na issuances, hanggang sa makalabas po ng part itong ating bagyong binabantayan, ay mawala na rin yung tropical cyclone wind signals sa malaking bahagi po ng northern Luzon. Gayunpaman, asahan pa rin po natin pagsapit ng mamayang gabi, pag tinanggal na po natin yung ating mga wind signals, meron pa rin mga lugar na magkakaroon ng strong to gale force or paminsan-minsan bugso ng hangin sa may Batanes, Cagayan, Isabela, and Ilocos region. At bukas, kahit malayo na yung bagyo, meron pa rin mga pagbugso sa Batanes at sa Babuyan Islands. Pagdating naman po sa mga pag-ulan, tinanggal na natin yung possibility of torrential rains or higit 200 millimeters po na dami ng ulan ngayong araw. Pero aasahan pa rin po ang heavy to intense na mga pag-ulan sa mga susunod na oras dito po sa Ilocos Norte, pababa ng Ilocos Sur, Apayao, and Abra. Posible pa rin ito magdulot ng mga pagbaha, hindi lang doon sa mga low-lying areas at medyo mataas pa rin po ang tsansa na magkaroon ng mga pagguho ng lupa. Meron naman tayong moderate to heavy na mga pag-ulan or 50 to 100 millimeters na dami ng mga pag-ulan sa La Union, Kalinga at malaking bahagi po ng Cagayan, kabilang na ang Babuyan Group of Islands. So meron pa rin pong banta ng baha at landslides sa mga nabanggit na lugar. Para naman po sa lagay ng ating karagatan, meron pa rin tayong gale warning dahil pa rin sa pagdaan nitong si Bagyong Marce dito sa may northern Luzon. Hanggang 11.5 meters po or halos 4 na palapag na gusaling taas ng mga pag-alon sa malayong bahagi ng karagatan, sa Batanes, baybayin ng Cagayan, kabilang ang Babuyan Islands, Ilocos Norte, and Ilocos Sur, habang asahan pa rin po ang 3 to 5 meters na taas ng mga pag-alon sa La Union at sa Pangasinan. Habang lumalayo din po ang Bagyong Marce, inaasahan na unti-unting bababa yung mga pag-alon sa malaking bahagi ng northern Luzon, habang natitirang baybayin po ng ating bansa, mananatili pa rin po banayad hanggang katamtaman ng mga taas ng alon, lalo na po sa may Visayas and Mindanao, at dito sa natitirang bahagi ng Luzon, minsan maalon pa rin po, lalo na sa western seaboards ng bansa. At pagdating naman sa daluyong, ngayong umaga, meron pa rin po tsansa ng mga daluyong o yung rumaragas ang pagpasok po ng mga alon sa ating mga pangpang sa baybayin ng Cagayan, kabilang na ang Babuyan Islands, more than 3 meters po ito, gayon din sa may Ilocos Norte, Ilocos Sur at timog na bahagi ng Batanes. Meron naman tayong 2.1 hanggang 3 metro dito sa hilagang baybayin ng La Union at hanggang 2 metro sa hilagang baybayin po ng Isabela. So make sure po na coordinated tayo sa ating mga local government units
for possible evacuations, lalo na yung mga nakatira sa coastal areas. At para naman sa magiging lagay ng panahon for the next 3 days, dahil nakalayo na ang bagyong Marce, by tomorrow, asahan po ang improving weather conditions sa malaking bahagi po ng northern and central Luzon. Iirad sa malaking bahagi ng bansa ang partly cloudy skies. Madalas magiging maaraw sa umaga hanggang tanghali, pero pagsapit ng hapon hanggang gabi, nagkakaroon muli ng mga pulupulong pag-ulan at pagkidlat, pagkulog, lalo na po sa eastern sides. May kainitan pa rin pagsapit ng tanghali dahil sa easterlies. Then pagsapit po ng Sunday and Monday, ito yung time kung saan yung ating low pressure area na minomonitor ay lumalapit po sa ating kalupaan. Kaya naman po possible na pagsapit ng Sunday, may mga lugar na magkakaroon ng paulan. Bicol Region, Samar Provinces, and Quezon Province, habang ang Eastern Luzon at ang ilang bahagi po ng Visayas ay magkakaroon din ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms dahil sa paglapit pa nitong low pressure area. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja. Mag-ingat po tayo. Dagan kayong salamat no sa komprehensibo kayong paghatag may gala no sa lakat sa tong panahon sa kahimtang sa tuang panahon. So, mo na no kaning do na poy gimonitor na pod nga laing bagyo may gala no wa pa hinoon makasod sa tuang area of responsibility. Murag gyud pa makaginhawa atong mga kaigsuonan dito sa Luzon may gala. Pero nga tuang gobyerno padayon gyud nga naghatag og tabang no aron makabangon ang atong mga kaigsuonan nga biktima sa mga nagsunod-sunod nga kalamidad may gala gikan sa bagyong Christine, Leon ug naa pa si Marcin na pagyoy monitor karon mga higala. Alas 9:45 na dugang pahinumdom ato ang paminawon gikan ni Ariel niya sa tong pagbalik may gala ni ana pod ning anunsyo no nga posibleng mosaka ang or doon ay gilauman may gala nga increase sa presyo sa petrolyo. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. Pare-pareho at paulit-ulit na lang ba ang mga kwentong kinokonsumo mo? Ano ba ang dapat gawin kung parang puro salamin-salamin? Echo chamber na ang tawag dyan. Maging bukas sa ibang perspektibo. Check other sources. It always pays to know different perspectives so you don't get trapped in the social media illusion. Tiyakin ang katotohanan. Fake news ay labanan. This is a public service announcement by the Presidential Communications Office and the Presidential Broadcast Service. This is a public service announcement. Maging handa sa oras ng sakuna. Para sa iyo at sa iyong pamilya, laging siguruhin. Go Bag ay nakahanda at naglalaman ng mga sumusunod. Ilang pirasong damit, ready-to-eat na pagkain at inuming aabot ng 3 araw. Personal na gamit para sa inyong hygiene. First aid kit kabilang ang alcohol, bandages, gamot sa lagnat, ubo at sipon, pati na rin ang inyong vitamins at maintenance medicines. Maglagay ng pito, flashlight, lighter o posporo. Huwag kalimutan ang mga charger o power bank. At higit sa lahat, isama ang mga importanteng gamit gaya ng inyong mga legal na dokumento, IDs, ATM o passbook, insurance at iba pa. This is a public service announcement. From PBS, Presidential Broadcast Service, and Radyo Pilipinas. Nahibaw ba mo nga ang stereotype kay ang paghulagway sa usa ka tawo o generalization bisan dili kini permi tinuod? Pananglitan, kung makakita ka og usa ka tawo nga nagsulob og antiyohos, musulti na ba ka nga siya bright? Dili, sama ra ka na nga ang color blue kay para sa mga lalaki ug ang color pink para lamang sa mga babae. Ayaw pagpadala sa stereotype nga gihatag sa katilingban. Dapat atong huna-hunaon nga gawasnon kitang tanan sa pagpili kung unsa man kita. Pahinumdom gikan sa DYMR Radio Pilipinas Cebu. Itinakda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang November 4, 2024 bilang National Day of Mourning para sa mga biktima ng Bagyong Christine. Kasabay ang paghahatid ng tulong para sa mga pamilyang nasalanta sa Batangas.
Mula sa tanggapan ng Pangulo, magkakaloob tayo ng 60 milyong piso na tulong na ipapamahagi ng DSWD para sa mga munisipalidad ng Batangas. Kasama na rito ang Talisay na lubhang naapektuhan ng Bagyong Christine. Makakatanggap po ng tigsa 10,000 piso ang mga piling magsasaka at mangingisda na labis na tinamaan ng bagyong ito. Dahil mas matitindi na ang bagyo ngayon, muling sinabi ng Pangulo na kanyang pinaalalahanan ang mga ahensya ng pamahalaan na mas paigtingin pa ang kanilang paghahanda para sa kaligtasan ng mamamayan. Inaatasan ko ang DOST na pagbutihin ang kanilang warning system upang makapagbigay ng napapanahong babala sa mga panganib dulot ng mga bagyo. Patuloy din ang programa ng DILG ng Operation Listo na ang layon ay palakasin ang disaster preparedness ng ating mga LGU para sa paghahanda, pagtugon at pagsusubaybay sa mga sakuna. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Before, we could only afford to rent, paying monthly for a house I can never own. But with the help of the government and Pag-ibig Fund, I can finally own a house with affordable monthly payments. Now, I can achieve my dream of a decent home for me and my kids. Even if I still pay monthly, at least I will get the title. Apply now to 4PH Pabahay program because your next move will be to your own home. Be a Pag-ibig Fund member today and contact your LGU for more details. Kini ang Government Online. Kauban si ANABELLE LAGROSAS sa Radyo Pilipinas, Cebu. Adong tak na mahigala, alas 9:49 na dinit sa atong panaguban sa tulumanong Government Online Friday edition mga higala, no? So padayon ta diring magpaminaw, no, sa tuang programa. Kato akong giingon mga higala nga ni ay oil price update mga higala, no, kay sumala sa Oil Industry Management Bureau mga higala sa Department of Energy pinagi ni Assistant Director Rodela Romero Maygala nga dunay posibilidad nga mo increase, mo taas ang presyo sa produkto sa petrolyo mga higala. So gilauman nga sa sunod nga semana dunay pag-increase mga higala sa petroleum products, no? Ang gasolina kasamtangan karon, no, ang increase sa karon na sa 1 peso and 10 centavos, sa sunod semana mahigala mahimo na ning 1 peso and 40 centavos. Ang diesel ang increase gikan sa 1 peso and 70 centavos mahimo na ning 1 peso and 90 centavos per liter ni mahigala, ha. Unya ang kerosene naa sa piso or 1.10 sa karon nga increase ni sa miagi ni Megala. So sunod semana ang increase ani naa na sa 1.20 mga higala. So usually Megala, no, sagad ato aman jung makita sagad pagpatuman ani kung mahitabo ni, no, inig ka Martes na may gala kay ang himuon sa mga oil companies may gala inig adlaw nga Lunes mo pahibaw na sila, no, sa mga oil consumers may gala nga inig ka Martes manani ang pagpatuman sa presyo sa kuan may gala, no, sa petroleum products. So kaning gasolina, diesel o kerosene mga higala. So mo na, no, nga kamo diha pagpagasolina lang mo daan ayon na paabuta ang sunod semana kay basin posible gid, no, possible pa may giingon may galawa pa man gyoy ingon nga mo increase, possible increase rato ang ato ang gihisgutan mga higala. So hinaot nga kuan lang sad mo diha, no, kining pag daginot lang sad mo. Real pag daginot. Di madag daginot, no, kay kada adlaw gyud ning kining kuan may gala, no, kaning
ga-drive ang ato ang kauban dinhi mga higala. Oy ni ay kuan ha ni ay doon na ni kuan gihi napod ay ko no kuan may higala kay doon na manggudtoy balita may higala no nga kanang mahurot na ang ato ang kuan may higala kanang pundo gumikan sa nagsunod-sunod nga kalamidad no kay daghan gyud kayo ang gitabangan sa tong gobyerno may gala pero niya ang pagpasabot ni Budget Secretary Amina Pangandaman kay mao man ni nakaibawas budget may gala no sa ato ang gobyerno so iya karong gipasabot may gala nga do na pay budget nga maggamit no sa ato ang nasod kun ugaling doon na pa'y mga musunod nga mga kalamidad mga higala. Ang iyang pagpatinaw ni ini may gala human no matod pa gimisinterpret may gala sa mga kritiko no kritiko sa gobyerno may gala nga nahurot na ang pondo alang sa kalamidad tungod sa nagsunod-sunod nga mga bagyo o kining El Nino phenomenon may gala nga miigo sa ato ang nasod no so mao na nga iyahag yung klaro mga higala no nga niadtong October 24 dunay 30 billion pesos nga quick response fund ang ahensya sa gobyerno may gala sama sa DSWD, DPWH, DA, DepEd, DILG, PNP, ang DOTR, PCG, ang BFP o ang OCD ingon man ang Department of Health mga higala. No, matud niya bisan nagsunod-sunod ang bagyong Christine, Leon ug Marcy nga halos nahurot na ang QRF may higala sa maong mga ahensya pero doon na pay nabilin nga 7 billion pesos nga mahimo paning pangayoon sa mga ahensya nga may kalabutan no doon na sila kuan may gala kining sila maoy mga ahensya nga motubag sa mga kalamidad. Unya kuhaon ni ang pundo gikan sa Unprogram Appropriation Contingent Fund o sa Local Government Support Fund mga higala. Okay, so wa naman kita igong oras. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpakig-uban kanamo ni Ariel Cadirao, ni Mario Mayordo dinhi sa programang Government Online. Kini si ANABELLE LAGROSAS, temporaryo lang ko nga manamilit ninyo sa kahanginan o sa tuang Facebook Live tungod kay ako ang mohatod sa tuang news update.